Miss tayo sa squads. So, just yung bangs ko. Hindi na siya umayos. Kamusta sa squads? Welcome back sa aking channel. So, nandito tayo ngayon sa Terminal 1 na nag-aantay ako ng boarding. And kumain ako sa McDo kasi stress na stress ako. Okay, sa mga magtatanong po, yes, napasama ako sa Bayanihan Flight kung tawagin. Yun ay special flight pauwi ng Pilipinas. As we all know na 2 days from now, it's August 4, 2021, 2 days from now magkakaroon ng lockdown sa Pilipinas. And bago tayo magtuloy sa mga procedure natin, may kwento lang ako sa inyo. Alam niyo, habang nakapila ako doon, naawa ako doon sa mag-ina. Nasa airport na sila, hindi sila tinanggap. Inoffloads, naiiyak ako. Inoffload sila, guys. And sa pagkakarinig ko, hindi ko alam kung tama ako, may emergency sa ate. Kasama niya yung baby niya pero hindi siya pinasakay. Ang advice sa kanya ng counter ay magpa-refund na lang siya or rebook na lang siya. Wait lang, guys. So, squads, nasa na tayo? Ayun. Tumakas sa mga naawa ako. Tapos meron pa doon incident na hindi sila, in-upload sila dahil sa hotel nila. Imagine, guys, nakapagbayad ka na ng hotel. Parang ang option nila is if hindi sila magbubook ng panibagong hotel, hindi sila makakasakay. Imagine nyo yung stress, imagine nyo yung sakit, yung pagod nila na hindi sila inaccept kasi I think non-OFW sila or tourist sila, guys. Pero, ang maganda dun, guys, mabait. Ewan ko, naiiyak ako dahil siguro meron ako nakakaawa lang kasi, guys, na hindi sila tinanggap sa dito dahil nga daw hindi accredited yung hotel nila. I'm not sure kung ano yung totoong kwento pero yun yung narinig ko, yun yung reason kung bakit magkakaroon sila ng problem. Kamusta sa squads? Welcome back sa aking channel. So for today's vlog, nandito tayo sa airport. It's August 4, 2021. Dito ko umpisaan ng aking vlog. So sa mga magtatanong po, yes, fortunate enough po na nakasama tayo sa Bayanihan Flight. Pero po hindi po ito libre. Hindi po gobyerno ang nagbayad, sariling pera po ito ng mga tao at ng company. Sa side ko po, company po ang nag-provide ng ticket ko at nagbayad ng mga fine ko po. Okay ba? So, ang procedure po natin dito, guys, unang-una is dapat meron kayong confirmed ticket. Yung mga ticket po na manggagaling sa travel agency niyo po, make sure po na accredited sila, na meron silang permit na magpalipad ng mga tao pauwi ng Pilipinas. Okay? So, pangalawa po, ang kailangan natin is magpapaswab test po tayo. Ang swab test po ay 48 hours prior to your flight. So, sa case ko po, August 4 po ang aking flight at 3 a.m. So, nagpa-swab test po ako ng August 2 at 2 p.m. So, pasok po siya sa 48 hours na inakredit ni ng Pilipinas. So, nagpa-swab test po tayo sa Seha. Ang Seha po ay drive-thru na swab test dito sa Dubai. Pero po, kailangan nyo i-download ang kanilang application which is yung Seha. So, magpupunta ko ng picture or link dito kung saan kayo pwedeng magpabook. Ang booking po ay online siya at ang payment po ay online payment din po. Pagkatapos po nun, mag-aantay na po tayo ng negative result natin. Once na okay na po ang negative result natin, ang next naman po ay mag-register kayo 3 days prior to your flight sa One Health Pass. Ang One Health Pass po, ililink ko rin po dito yung mga, ilalagay ko po lahat ng link sa baba, so check nyo na lang po yun. Pagkatapos nyo sa One Health Pass, tatry ko pong mag-insert ng mga clip ng One Health Pass dito ha. 2-step registration po ang ating health pass, ang One Health Pass. Ang una po ay general information natin. General information po and your vaccine. Kung na-vaccinan kayo, tatanungin din po yun. Okay po, yun po yung unang step ha. Okay? Pagkatapos nyo po. Okay? Pagkatapos nyo po yun, meron pong reference number na ibibigay sa inyo. Ang reference number po ay kailangan nyong i-screenshot dahil gagamitin nyo yun sa second step of registration nyo. So, ang second naman po na gagawin ay check-in. Okay po. Pagka-check-in nyo guys, kailangan nyong gawin na yung second step ng registration ng One Health Pass. Sa kaso ko po, since meron na akong online check-in na po ako at meron na akong seat number, ginawa ko po siya 3 hours po prior sa flight ko. So, na-print ko po siya kasi kailangan nyo po ng QR code. Yung QR code na yun ay para po sa inyong swab test, sa hotel, sa lahat po sa Pinas kung OWA member ka. So, malaking tulong po yung QR code. Napaka-importante po ng QR code na ibibigay nila sa inyo. Okay po? Malinaw po. Pagkatapos niyo po, punta na po kayo ng immigration. Sa immigration po, kung may mga fine kayo at penalty, pwede po kayong magbayad dito sa airport. Saan po yun? Pagpasok niyo po dito sa immigration, bago po kayo pumunta ng immigration, meron pong counter dito sa side. So pagpasok sa side, doon po ang payment ng immigration fine ay ng overstay fine po. Pagkatapos niyo po yun, immigration na po tayo. Tuloy na po tayo sa immigration. Okay po? Pero ayun nga guys. So, yun. Hanggang dyan muna yung ating information na maibibigay sa inyo. So, pagkalapag natin ng eroplano, mamaya, ay, nagbigay rin pala sila ng health declaration card, tsaka yung, basta may binigay silang dalawang papel na pa-fill upan natin later. So, ayun guys. So, ayun. Mamaya guys, kumakain ako. So, mamaya, i-update ko kayo guys. Huwag kayong mag-alala. Lahat ng proseso, tatry kong i-update kayo. Okay? Kamusta sa squads? Welcome back sa aking channel today. Nandito tayo sa squads! Welcome back! So, nandito tayo sa boarding gate. Nag-aantay tayo ng aeroplano going back to the Philippines. So, it's currently 1:55 in the morning. Flight natin is 3 AM and ayun, wala pang update. Nasa boarding gate na ako but I'm waiting for them to board the plane. And it's currently 1:55. So, hindi ko alam anong oras magbubukas yung gate. So, hindi ko sure. Pinoy Aquino International Airport in Manila, Philippines. The local time now is 21 minutes past the hour of 4 in the afternoon. Hi squads! It's currently 5:44. We arrive at around 4:45 in the afternoon. Almost 1 hour. 1 hour na kami nag-aantay dito for our quarantine facility. And mahaba yung pila. Pero may social distancing sila. Squads. So, hindi ko alam kung ano pinamimigay nila. Papakita ko sa'yo. PM. And ngayon lang kami nakarating ng hotel. Yung hotel ko, okay na kaysa sa wala. Tingnan natin. So, as you enter, ito siya, door. Separate yung toilet. And then, separate din yung shower area. Yan siya. So, as you enter, ito lang siya. Bed. TV. Full-length mirror. And then, ito lang. Nakapag-settle na ako yung laptop ko dyan. Kasi may chine-check ako. Ito yung mga luggage ko. And then, tignan natin yung view sa labas. Ayan. So, kalsada. Kalsada view. So, ayan siya. So, squads. I think I will end the vlog here. Maliligo na ako, squads. And i-discuss ko sa inyo yung mga procedure. I think the vlog ko naman siya, pero hindi lahat. I'm sorry kasi sobrang pagod, sobrang hassle. Lahat na. So, I'll see you on my next vlog, hopefully. Ayan, nagsisettle yung iba kasi nauna akong pumasok. Nauna kaming batch na pumasok. So, ayun, squads, 14 days quarantine begin today. So, wish me luck kung anong mga gagawin natin dito. So, yeah. I'll see you on my next vlog. Bye, squads! So that is it, squads. I hope may natutunan kayo. I hope na lahat ng, hindi naman lahat, pero yung mga tanong nyo ay nasagot tungkol sa Bayanihan Flight, kung ano mga procedures. So, dito ko muna i-end ang vlog at makita-kita tayo sa susunod na vlog. Once again, squads, this has been me, your everyday Beshi. My name is Rayna. Signing off for now. So, good night and keep safe. Bye!